taken from the Epistle of John, 1 John chapter 3, verses 16 to 18. And the word of the Lord says, "This is how we know what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers or sisters. If anyone has material possessions and sees his brother or sister in need, but has no pity on him or her, how can the love of God be in him or her? Dear children, let us not love with words or tongue, but with actions and in truth." Ito po ang salita ng Panginoon. May He bless His words for our inspiration and edification. Please be seated. Good afternoon again and welcome everyone, especially ang mga kapatira natin na nasa mga rooms nila on quarantine, waiting na matapos po ang kanilang 21-day quarantine. We are now finishing today our theme for the month of February. Maalala pa po ba ninyo kung ano po ang ating theme for February? It's growing in our love for God and our love for one another. Yan po ang theme natin for the month of February. At ang ating mga reflections, ang ating mga messages since the first Sunday of the month of February ay nakafocus po, nakatuon po sa mga topics tungkol po sa pag-ibig ng Diyos sa atin, sa ating pag-ibig sa Diyos, at pag-ibig natin sa isa't isa. Today, for our last reflection for the month of February, titingnan po natin kung ano po ang mga bagay na nangyayari or mangyayari kung ang pag-ibig ng Diyos ay nananahan sa mga puso o sa mga buhay natin, o di kaya sa ating fellowship, sa ating simbahan. Ano-ano po ba ang mga bagay na nangyayari? Ano-ano po ba ang mga ginagawa ng tao o ng isang fellowship, isang samahan, pag ang pag-ibig ng Diyos ay andoon po sa mga puso nila? Well, siguro naman lahat tayo nakaranas na ma-in love and po. Kahit ang mga laon, I'm sure, nakaranas din silang ma-in love. Although, disappointed lang maybe sa mga love life nila. But all of us, one way or the other, nakaranas po tayong may in love, kaya alam natin what it means to be in love, right? Familiar tayo lahat sa mga indications, sa mga manifestations ng isang tao na tinamaan ng pana ni Cupido, sabi nila. You know, nahihirapan magtulog kasi siya lang lagi ang iniisip mo. Gusto mo siya laging marinig or makita. Di ba? Kung once a month lang kayo nagkikita or once a week lang kayo nagkikita, gusto mo schedule na ninyong kita kasi
nagmamadali ka. Miss na miss mo siya. At lagi mo rin iniisip ang kanyang kapakanan. Interesado ka kung ano nang nangyayari, ano na ang kanyang sitwasyon. Right? Well, we all know kung ano ang galaw, kung ano ang dinadamdam natin, kung ano yung mga iniisip natin. Dahil nakaranas tayo what it means to be in love with someone. But what about in relationship to God? In relation to His church? Ano-ano pong mga bagay ang ginagawa ng mga Kristiyano? Ano-ano pong mga bagay ang ginagawa natin para sa simbahan ng Diyos? Kung tunay na ang pag-ibig ng Diyos ay nasa mga puso natin, nasa samahan natin. When can we say that a person or a Christian is truly in love sa Panginoon? When can we say that God's love is truly in our hearts? When can we say na ang pag-ibig ng Diyos ay present sa ating mga buhay? Ano-ano po ba ang mga indications, ang mga manifestations sa buhay ng tao na tunay na in love sa Panginoon or in love sa gawain ng Panginoon? Yan po ang focus natin today. At dito po sa ating passage na binasa a while ago, dito po sa 1 John chapter 3, beginning from verse 16 down to verse 18, may dalawang bagay lamang po akong gustong i-share sa atin for our reflection this afternoon. Kung ano po ang nangyayari or mangyayari when the love of God is present in our hearts or in our fellowship. Unang-una po, sa verse 17, muna tayo magsisimula. When God's love is present in our hearts or in our fellowship, we care for the welfare of other people. Pag in love po tayo sa somebody, we care for that somebody. We are concerned about the welfare, about the well-being sa sitwasyon ng somebody na yan that we care about. To care means to be concerned about the welfare or the well-being of the other person, or for the well-being of the ministry of God or the church of God. You constantly think about what is good for the other person, or what is good for the ministry of the Lord, or what is good for the church of God. Kasi mahal mo ang Panginoon, and therefore mahal mo ang kanyang gawain. Pag may problema yung tao that we care about, worried din tayo para sa kanya. Iniisip din natin siya kung paano na kaya siya. We delight and we desire his or her happiness or his or her well-being. Pagmahal natin yung tao. Pagmahal natin ang Panginoon, we also desire, we also delight na makita na ayos ang kanyang simbahan, ayos ang kanyang gawain. We care about the ministry. Pag alam nating may pangangailangan yung mga tao na mahal natin, pag alam natin na may mga kabigatan, may mga pinagdadaanan, yung mga tao na we care about, we try sa makaya natin to do something about sa mga pangangailangan nila. We try to give something, we try to do something about
their situation because we care about them. Yan po ang sinasabi po dito sa verse 17. Very bluntly, very directly, nire-remind ni Apostol Juan ang kanyang mga readers when he wrote his epistle. Yung unang epistle na sinulat po niya, napakaklaro po dito sa verse 17. If anyone has material possessions but do not help, do not do anything doon sa problema, doon sa pangangailangan ng kanyang kapatid, paano niya sabihin na ang pag-ibig ng Diyos ay nasa kanya? Very clear po. Simple and clear na mga salita ang ginamit po ni Apostol Juan. If anyone has material possessions but do not help the needy, the love of God is not in him or in her. Meaning, when God's love is in our hearts or in our fellowship, we care. We care about the other person. We care about what he or she is going through. And we do something about the welfare of the other person, of that person. I'm sure we are familiar with the quotation, we can give without loving, but we cannot love without giving. Gusto ko pong i-modify po yan by saying, we can care without loving, but we cannot love without caring. Pag mayroon pong pagmamahal sa puso natin, hindi na po tayo inuutusan, hindi na po tayo nire-remind, kusa po tayong nagbibigay ng ating care para sa somebody na yan, especially sa may mga pinagdadaanan or may mga pangangailangan. Caring for people's needs is one concrete manifestation of the presence of God's love in our life. Pag nagkikare po tayo, ibig sabihin, mayroon po, doon po ang pag-ibig ng Diyos.